ang light na makulit na nangangain ng taso. Siya po ay well na well. Ginagawa mo. Kakagating ka niya sa mukha. Kinagat ka niya sa mukha. Ako po ay matapang ngayon dito sa itaas. Pero dati di ako maka crazy dog. Dito. Crazy, super easy dog. Yeah. Look at this dog. Maamo yan. She's gender as you know, male. And she likes to bite my hands. Saniban nyo ang haso na to na maging babait na. Saniban nyo to. And, nandito kami sa taas ni Lolong Anton. At, yung unang-unang pumunta siya dito sa puntod ni Lolo Antoy, umetsak pa ang putek. Hindi na nahiya kay Lolo Antoy. No, dyan nga siya tumayo sa may kadiri. Naupuan ko pa ata yung etsak mo dati. Wala na yan. And this is my favorite toy. Yung nagbibideo ngayon ay si Mami. Magpakita ka, Mami. Ang cute, diba? Look at this. Pahuhulog na ako, pupunta na ako pa dito. Baba ka na. Baka mamaya lumusot ka dyan. Malibing ka pa dyan. Malibing ka pa dyan ng oras. Grabe ka naman, malibing. Grabe ka naman. Grabe ka naman, Mami, makalibing. Libengers ka ba? Wish ko lang. Me, Yes. sabi ni Kylie, hindi daw masyadong malado si Jamela. Or ang dami ng sinisis. Kung naririnig mo to, Jamela, sana magbago ka na. Ay, ikaw, hindi ka magpapal. Hindi, forever na akong ganito. Ano ba? Ba't ganun yung mukha ko? Para akong naka-filter ba ako? Crush yung nakalagay, crush. Ito, glow. Ito, crush. Anong crush? Crush yung nakalagay, ito, pop. Ano Blush. gusto mo maging crush? Beam. Anong gusto mo? Beam, blush, beam, pop, crush. Tama yan ipopost, Mami. Sa ano to? Sa YouTube to. Ay, bubbles. Ayoko niyan. Dito may bubbles. Ayoko niyan. Beam na lang. Yan. Hindi makita tagyawat mo. Tignan mo, magsisigma ako. Sige. Kinakagat niya na po ang aking kamay. So, ang cute-cute, di ba? Ang cute-cute mga gat. Ang cute-cute. Hindi ano nga siya na no? Iinom. Pwede ka na yun. Wish lang. 2 hours ano? Kanina pa po siya dila ng dila sa mukha ko.
Ang cute, di ba, Dumila? Okay, mamaya lalabas ka ng kulatin yan. Deworming yan. Hindi, ayoko na pala. Titigyawatin pala ako. Tigyawat na pala ako. People sa labas acne. Ilang minuto na. 5 na. Ano na? Uwi na tayo. Bye-bye ka na. Bye-bye na kayo na ito. Kahit bye-bye na kayo na ate. Bye-bye! Kiss mo muna si ate. Kiss mo muna. Kiss mo. Kiss. Pakita mo na Kiss kay mo kiss mo. muna. Kiss daw, kiss, kiss. Kiss, kiss. Yay!